Hi guys, welcome to our vlog. Welcome to Hobby TV. So, karon nga video kaya ako i-share ninyo kung saan buhat o kanang quiz using Microsoft Form, using AI, using Copilot. So, dili na ka mag currently good kung ato gid ka sa uh, port sa site no sa form.microsoft.com dili ka walay option dito para mag-create o ganang quiz na automatic. So I found a way, then I would like to share it here. Okay, so hopefully makatabang siya. Okay, let's start. Open the browser. I recommend guys nga browser nga gamiton ninyo ay ganing Microsoft Edge, especially naka-sign in na ato ang kaniya kanang ato ang profile siya, no? Gloriano at DepEd para automatic na bitso. Then we are going to visit site, no? Kang cloud, which is delete siya katong site niya from katong kasagaran niya mo ihatag, mo i-share sa mga ato ang mga kaubanan sa DepEd, no? Dito sa sa mga division office seminars, no? So na siya ay secret then running discover. So kani M365 kaning M365 cloud microsoft.com, so bisitaon na siya. So ay wait. Yeah. Wait ha. Kaya ko na. So M365 o diba? Uy. Okay. That cloud.microsoft.com. Oh, mali. Yan guys ha. So, .com. So, ano siya? No? M365.cloud. Cloud.microsoft.com. So, ano siya ang site na pagkitaon. Okay? So, diba? Okay. Okay, so we have now this one. Ang palainan lang niya guys kay this is ang this is the from the cloud, the Microsoft na kuan nga ng features or tools I don't know. But nagigit siya. So, usahay ni dili ninyo ni makita kani siya ang tool kaning teach kani siya kani nga tool. So, unsay buhaton ninyo kung dili na siya makita. So, inyo ra i-force, you're going to force Microsoft, no, kaning cloud, the cloud server of Microsoft to display the kaning app, kaning teach, no? So, diri ana ninyo na, no? Teach, type ninyo ang teach, then it will display the app. So, kana siya. No? Kulang niya diri. Okay. So, karon magkuha na ta ako ipakita ninyo kung saan how to make a quiz, no? Automatically, using wala na din siya guys, no? Automatic siya ang pag-create na to sa quiz. Then ang example, automatic po siya, no? Mag-generate of answers. Mag-generate of automatic siya mag-check, no? Then makita din nato ang resulta. Then ang challenge ko ni guys kung mag-generate ako ka ng mga online quiz or online exam is that ang challenge kayo na to ani kay kaning pag-create, kaning creation mo part kay MG na imo i-set up tanan, imo i-set up. But with this tool, kaning teaching tools, no? Kaning Microsoft Teach, we can create our Microsoft Form exam automatically.
no? With the help of AI. So sa ano siya? So in this one, in this environment, nakita natin ito rin, no? Curriculum planning. So we can go here in homework and assessment. So tuwa na siya diha. Then here, consider na rin sa quiz, no? Bago na siya feature. Then, so, ano na siya? No? Dili na natin specify ang mga quiz na itong buhaton. Then, ikuman na ni, automatic ni siya. In a Microsoft form na environment na. So, nagtawan. Okay, so, example ka na, environment technology. Grade 12. So, an assessment, sige, so niya okay, an assessment about the use of internet as a tool for effective research. Huh? Checking checking if the learners grasp the lesson about grasp the concept about contextualized search. Contextualized search. Ano na to, guys? Contextualized search. Wait, sorry. Contextualized search. Internet research. Research skills. Yes, ICT tools useful in research. Then, okay, I think, and the last one is in ICT safety, security, and mitigation. Now, then, okay, so we can add our own content. Huh? So, in my case, na ako na ay PowerPoint, no? Yeah, dinungat ako ni Copilot. No? Ako yung share ni Gil, sa nako siya pagbuhat, guys. No? Wala ka gamit ng gama-gama, no? Mo man di market ng taman kanang gama-gama, no? Gama-gama, no? Ni DepEd mo lagi sa mga tao sa DepEd mo lagi i-market nila. Pero ang pautan na ito, ano ba, no? Magamit ang gama, no? The government spend a lot of money para to buy the services of Microsoft. Then i-introduce na po ang gama na magbayad pa teacher. So dili siya counterproductive siya. So we are here trying to exploit the services of Microsoft. I know nagi capability si Microsoft na mo buhat po of the same work, no? Di gama. Kaya lagi pala niya. Microsoft ko na. No? Okay, so balik ta. So ito na i-click. So next. Then add standard. So unfortunately, there is environment technology is not yet part of the standard in this feature ni Microsoft Teach. So, kung sa ato na. So, number of questions. So, maximum 20. So, maximum 20 rin siya. No? Then, duration. Okay, so another feature na nice kayo na the reason why I keep on using Microsoft Form compared to Google Form kay kani siya. Kani timer. No? Kasi timer. Makita ang bata sa time. No, na timer. So, dapat i-maximize na to ang time para
to mukhang ng bata ba ka na when they take the exam, ma-discourage sila para mag-cheat kay the time is running. Wala. So, 15 minutes for 20 questions. That is already fair. Okay? So, practice mode. So, didn't talk practice mode. No? So, ang practice mode kay bali kailangan tagaan mo sa chance nga sirat sa niya. So, ilan sa tatat. So, let's hit the generate guys. Generate button. So, and let's wait. No? The AI. Actually, this is the book paper ni guys. It's powered by Copilot kanya po siya. Because Copilot is the AI assistant from Microsoft. Okay? Ano mo na ito nakita. Okay, so I think kumana. Analyzing quiz. Okay, internet research and safety quiz for environment knowledge. Okay? Okay? So, imagine na guys, no? Imagine na to kung nag-create ka na manually, gamit ang natong siya, forms that Microsoft.com, kung mo niya itong naibawan, mo niya itong naibawan, no? Mo niya ang appeal sa seminar, no? Which is very hassle. Hassle kayo siya, hassle. Ano siya? Ang ganito, generator, ma-updan ta o pinaka-oras sa buhat. So, with this feature, na tayo mga questions based sa material na ato ang i-upload. Okay? So, ang dami ang quality sa mga questions guys So, okay, so na title, internet research and ICT safety quiz for empowerment technology, 4 points. This quiz assists your understanding and using the internet as research. It covers contextualized search, internet search, skills, ICT tools for research, and ICT safety for the kit. Please answer all questions properly using your knowledge and best practices and digital relationship. So, what is contextualized search, internet search? So, what is contextualized search in internet research? Very bad results ko, no? So, wala na siya guys, no? Okay, so, natin answer, no? Okay, so, siya. So, 20 questions, okay? So, okay, so, again, kung gidri pa na ito siya gibuhat, nag-quiz na siya, so, smart ka o pila ka oras. With this feature from Microsoft Teach, okay kayo. So, thank you, Microsoft. So, kaya na to guys, nahimo na to ang ato ang quiz in a matter of, I think, wala ka mo oras. No? Wala ka mo 10 minutes. Na yun. Okay, so, na siya. So, pwede pa naman na siya i-refine guys Pwede pa naman na siya i-refine ang questions. But for now, in this video, is na to siya i-refine kay in another video na sa na siya. Mag ka na mag-refine that question. Okay, so ano na save that, no? Save. Save it. Then, so, ang puta na karon. So, nanatay ko So, let us say, nanatay Microsoft Word, nanatay quiz. So, nanatay siya. Para makuha na ito para ma-share ito sa mga bata, ang atong quiz. So, very simple guys, no? Actually, here, pwede pa na ito siya makuhaan. Ano siya mga tumutong na rin? Your responses, preview. Pwede na i-preview guys. Pwede na ito i-preview. Pero makita ni mula niya guys i-preview na ito dapat sa forms that okay, so nakita siya. Okay. So, that's preview guys. So, makita ninyo daan niya dapat sa forms.cloud.microsoft. So, wala pa dito sa Microsoft.com.
at sa cloud pa ni. So mo siya ang one, no? Only ang form, ang quiz. Very good. No? Para ato siya i-transfer, okay karon guys, ang challenge ani kay para i-transfer na to sa kaning Microsoft Forms at Microsoft.com. Mapin siya diri sa itong mga quizzes pa na binuhat manually. So, ato siya i-click din siya. Click na edit in forms. So, automatic na siya, ma-auto na siya, ma-transfer na siya sa forms. Diba? Kaya, abili na siya dali. O, na o. Okay. So, mag-edit na rin. Edit na. So, okay. So, okay. Ilan ako na siya editor guys. Kaya, demonstration lang na video. So, ang sigwato na to. Okay. No? I-preview na po dali guys. No? Video. So, wala siya. I-save na din siya. So, okay. So that's all guys for this video on how to create a quiz using automatically, no? How to create so ang quality dali guys, ang highlight lagi dali how to create a quiz automatically. Okay. Ang struggle din ng mga teachers nga naggamit, nag-apply aning online exam, okay. Kaya yung pag-create sa exam, no? Pag-create either using Microsoft Form or Google Form. Mao gid siya pinaka-challenge kaya kanang pag-create ng sa exam. Pero once na mahimo na ang exam, ang the rest wala easy na kayo, no? Kaya naman, anay, ini man ay si answer sa mga bata, nanay kuan, nanay resulta, no? Makita namin mo dito kung sa mga ikaw nila list, learn, skills, ang to, no? Makita namin mo dito. So, again, for ano na siya, no? Pagbuhat o ganang automatic creation o quiz, no? Using Microsoft Form, okay? Thank you. So, if you think magkakamang yung video guys, ninyo, mga teachers, so, like naman nga, no? Support our channel sa para magkahamot kapag mga content po. Kung na mga questions, comment. Okay. Ato na ito bago. Nakapangan ito na. So, that's all. Thank you. Thank you for watching.